Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello mga kabayan, ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Miss Cynthia. Sumali siya sa YouTube noong August 9, 2019. At sa ngayon mga kabayan ay meron ng 54 video uploads, 49.8k subscribers, 1,033,045 video views. Country and channel type are not indicated. Pag-usapan naman po natin ngayon ang social blade ranking ni Miss Cynthia, kung saan po mga kabayan siya ay nasa 428,145, nasa 545,487 naman po ang kanyang subscriber ranking, nasa 3,275,245 naman po ang kanyang video views rank. Country rank niya and channel type rank mga kabayan are not indicated. Tumako naman po tayo mga kabayan sa subscribers for the last 30 days ni Miss Cynthia, kung saan po mga kabayan siya po ay nagkaroon ng 16,700 new subscribers for the last 30 days. Mas mataas po ito ng 68.7% mga kabayan compared sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total subscribers weekly naman po ay noong September 6, 2020 hanggang September 12, 2020. Si Miss Cynthia mga kabayan ay nagkaroon ng 1,970 new subscribers, habang noong January 17, 2021 hanggang January 23, 2021, siya po ay nakakuha ng 6,000 new subscribers. Ito pong 6,000 new subscribers ang kanyang pinakamataas na nakuhang new subscribers sa kanyang YouTube history mga kabayan. At ang kanyang recent total subscribers weekly ay noong January 24, 2021 hanggang January 30, 2021, kung saan si Miss Cynthia ay nagkaroon ng 3,200 new subscribers. Makikita naman po natin dito ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Miss Cynthia sa YouTube. Babalikan po natin yung mga kabayan. Pag-usapan muna natin ang video views for the last 30 days ni Miss Cynthia, kung saan po siya ay nagkaroon ng 463.502k video views for the last 30 days mga kabayan. Mas mataas po ito ng 140.8% kumpara sa nakarang 30 days. At ang kanyang total video views weekly naman mga kabayan ay noong September 6, 2020 hanggang September 12, 2020, si Miss Cynthia ay nagkaroon ng 33,641 video views, habang noong January 17, 2021 hanggang January 23, 2021, si Miss Cynthia ay nagkaroon ng 181,414 video views. Ito po ang kanyang pinakamataas na nakuhang video views sa kanyang YouTube history. At ang kanyang total video views weekly reset naman po mga kabayan ay noong January 24, 2021 hanggang January 30, 2021, si Miss Cynthia ay nagkaroon ng 93,529 video views. Pa naman po natin ngayon mga kabayan ang daily average subscriber count ni Miss Cynthia, kung saan po makikita po natin ito ay nasa 557. Ibig pong sabihin nito mga kabayan, araw-araw for the last 30 days, si Miss Cynthia ay nagkakaroon ng 557 new subscribers, habang ang kanyang weekly average new subscribers count naman po mga kabayan ay nasa 3.89k. Ibig pong sabihin nito, every week for the last 30 days, si Miss Cynthia ay nagkakaroon ng 3.89k new subscribers.
Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang estimated audience age and gender na mga nanonood sa mga videos ni Miss Cynthia. Mapapansin po natin mga kabayan na karamihan ng mga nanonood sa mga videos ni Miss Cynthia ay nasa 25 to 34 years old. Nasa 22% po ang female habang nasa 23% po ang male. Sinusundan po ito ng 18 years old hanggang 24 years old, kung saan nasa 9% po ang female at nasa 10% po ang male. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang video ni Miss Cynthia sa YouTube na merong nakuhang pinakamaraming video views, at ito nga po ay na-upload noong January 8, 2021, at ang title po ng video na to ay Making Kimchi and Pork Schnitzel for Lunch, kung saan po ito ay nagkaroon ng 150.1k video views. 98.5% naman po ang nakuhang ratings ito, at nagkaroon po ito ng 433 comments. Ang estimated earnings na nakuhang video ni Miss Cynthia sa YouTube na mayroong pinakamaraming video views ay nasa $75 hanggang $600. Ayan, sa Philippine peso, $75 times 48 is equals to 3,600 pesos. Ang 3,600 pesos po mga kabayan ay ang pinakamaliit na kinita ni Miss Cynthia sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuhang video views, at $600 times 48 is equals to 28,800 pesos. Ang 28,800 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinita ni Miss Cynthia sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuhang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Miss Cynthia sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $116 hanggang $1,900 po ang estimated monthly earnings ni Miss Cynthia sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $116 times 48 is equals to 5,568 pesos. Ang 5,568 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Miss Cynthia buwan-buwan sa YouTube, at $1,900 times 48 is equals to 91,200 pesos. Ang 91,200 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Miss Cynthia buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Miss Cynthia sa YouTube in Philippine peso ay nasa 5,568 pesos hanggang 91,200 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Miss Cynthia sa YouTube, kung saan makikita po natin ito ay nasa $1,400 hanggang $22,200 po ang estimated yearly earnings ni Miss Cynthia sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $1,400 times 48 is equals to 67,200 pesos. Ang 67,200 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Miss Cynthia taon-taon sa YouTube, at $22,200 times 48 is equals to 1,065,600 pesos. Ang 1,065,600 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Miss Cynthia taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Miss Cynthia sa YouTube in Philippine peso ay nasa 67,200 pesos hanggang 1,065,600 pesos.
At dyan na po nagtatapos ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, don't forget to click the like icon, comment below for any suggestions, share this video, and don't forget to subscribe and click the notification bell icon para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!